sabat ko pare agad. Iya puro kang walay minaw. Ngalarang. Siyak si Marites. Siyak sumangi ito na balon litis. Ya chismis. Siyak si Marisol. Siyak su taga-susunod agagi. Siya si Marieta. Mare, ang tuloy balita. Siyak si Marisa. Mare, isa ng chismis. Siyak si Maris. Haliwa yung masibay mais. Mare, ang tuloy chismis. Siyak si Marcos. Mare, confirm. Siyak si Marimar. Siyak su samar-samar at kaabungan. Mare, samar kani. Siyak si Mariposa. Siyak su taga-post at social media. Mare, post ko lang.